Good morning guys! Maaga pala kaming pupunta ngayon ng Pagadian City kasi bibili kami ng washing machine. Nananakit kasi yung likod ko sa kakalaba guys. Habang nasa biyahe kami, nakalimutan ko pala magdala ng sombrero kasi ang tindi pala ng init ngayon. No choice kaya tiniis ko na lang. Kaya laban lang. Dito pala kami pumunta sa Imperial guys. Pumasok na pala kami at tumingin. Tiningnan ko pala lahat ng washing machine dito. Yung bibilhin pala namin guys, single lang na walang dryer guys. Kasi hindi pa kaya sa budget guys. Ang akin lang, hindi ako mahirapan sa kakalaba ng mga damit namin. At nakapili na kami guys. Ito pala Sharp na brand yung napili ko. At pagkatapos nagbigay ng instruction si kuya. At paano gamitin. At pagkatapos nagbayad na ako at umuwi na. Yun lang at salamat sa panonood.